samahan niyo po kami sa aming lunch. Meron po tayong Alamax fried chicken. Ayan po siya. O, diba? Luto po namin. Po nagluto. And then, fried daing bangos. Ito po siya. And then, meron tayong, dahil sa Alamax po, meron tayong fried potato. So, ayan po. Bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Mag-pray tayo. Papa Jesus, thank you sa araw na ito. Thank you sa food, sa blessings, and sa good health. Amen. Kain na po tayo. Gusto mo chicken? Chicken. So, ayun, naghugas na po kami ng aming kamay. Ano sila kami? Kaya mo? Look. Ang laki. Sarap. So, ayan, simula na po tayo. Tara, kain po tayo. Para po sa inyo. Hot. Ito na fish. Ako lang po yung nagluto ng ano. Inaya ko po yung sa Max fried chicken. Sarap ng bango. Oh, may garlic. Hindi ko nakakita. Hindi siya makita. Kain po tayo. Wow. Lambot niya rin, oh. Bango. Daing. Bundes bangos. Wala na siyang tinik. Tapos, nakababad sa ano, sa suka na may bawang. Sarap niya talaga. Balat. Balat. Iba yung sa Max, ang lambot ng chicken nila. Yun yung balat ng chicken. Yun tayo. Kamatis. French fries. Diba?
Kanin. No. Pag ulam lang kasi sa kanya, ulam lang. Ayaw niya ng halo-halo. Gusto niya, ano siya, stick to one. Ay, kinain mo. Chicken. Chicken. Inuubo siya kasi naambunan ko na. Kaya ikaw para makita ito. Saan mo kanin? Ayan. Kain tayo. Harap. Tumago na. Tago na siya. Bak. Balaga. Tayo po, ikaw tayo. Yeah, tinago na yung fried chicken niya. Ay, makain sa ito. I love you. Aww. Tugtog ko sa kapitbahay. Kasi na. Birthday kasi ng kapitbahay namin. At ng bangor. Ang pangalan mo? Bulaga. Bulaga. Ako lang po lahat nagluto nito. Pakita mo yung chicken mo dali. Asa yung chicken mo? Fancy po yung balat, oh.
Kasama fried potato. Tubig. Ang tubig. Ay, may nagpapatugtog na po. Lato ba? Bakit siyang masarap? Kaya hindi ako sa kapitbahay po yun. Pasensya na po kayo. Yung chicken, sakto lang ang lasa. So, ayun na po. Tapos na po kami. Kaya po nag-enjoy po kayo. At nabusog po kayo. Yeah guys, tapos na po tayong kumain and please subscribe to my YouTube channel na rin po and click na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload natin. And pwede rin po kayong mag-comment kung ano po ang pwede nating next mukbang and yun lang po. Maraming salamat. Bye bye!